Welcome back mga Kadangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. Welcome dito if you are new here mga Ka-dangz. Please subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel and let's be friends and family and Kadangers dito sa ating channel. So for today's video mga Ka-dangz, we're going to do a brow routine or eyebrows routine mga Ka-dangz. And of course, meron tayong itatry na new product sa video na to mga Ka-dangz. But before anything else mga Ka-dangz, like this video, subscribe this channel, and let's proceed to the intro. Right, mga Ka-dangz, unsay kulang sa akong makeup look karon, of course, very obvious ang akong kilay. Mautay kitan-awon mga Ka-dangz kung atong kilay, no, wala jud siya nagkadimao. So kilay na lang ang akong kulang sa akong look karon mga Ka-dangz. And yeah nga mga Ka-dangz, atong gamon ang atong brow routine, and of course I wanna share to you a new brow product mga Ka-dangz. So unsay pinakaunang buhato nato when it comes to brow routine? Of course, mga Ka-dangz, punan mo yan ng mga buhok-buhok dyan, ng mga tumutubo, of course, no? Ano mo siya yan? I-trim. Yes, i-trim yan, mga Ka-dangz, gamit yung tweezer nyo, or kung hanash kayo sa mga Ka-dangz, sa blade, pwedeng blade, kasi blade lang din yung pangkuha ko ng mga bulbul-bulbul dito. Bulbul-bulbul. Yes, bulbul-bulbul yung tawag ko dito, yung mga tumutubo ng mga maliliit na mga kilay. Yes, yung ano guys, yung aking kilay is obviously makapal yan, pero tinitrim ko yan regularly kasi pangit niyang tignan talaga pag sobrang kapal and walang shape. Ayan. Alright, so simulan natin ang ating brow routine mga Ka-dangz. Unang-una is suklayan ko muna yan kasi sobrang kapal ng mukha. Sobrang kapal ng aking kilay. Ayan, 'di ba? Next, of course, gamitin ko ang aking everyday pangkilay na si Tropical Twist Brow from Fairy Cosmetics. Ito yung ano ko ngayon guys, everyday pangkilay. Of course, 'di ba? Always. Ayan, twist brow siya mga Ka-dangz. And first step is sundan mo lang or i-shape mo lang gamit itong pangkilay mo, yung kilay mo mga Ka-dangz. I mean kilay, i-shape ko lang yung kilay ko pala. Ayan. Be sure to follow your heart. Follow your kilay, shape of your kilay mga Ka-dangz. Ayan, 'di ba? So, after that, yun na, tapos na. And brush or blend. Akala nyo kasi sa foundation lang ang blend. Dapat yung mga brow nyo, dapat yung mga pangkilay nyo, i-blend nyo din. Like this, you brush like that. Ayan. O diba? See the difference mga Ka-dangz. Ito mga wala pa tong mga Ka-dangz, wala pa tong product na nilagay. Ayan, medyo nagkakulay na ang mundo kasi meron na siyang pangkilay. Alright, so i-blend mo lang yung maigi mga Ka-dangz. Ayan, hanggang siya ay ma-blend, of course. Alright. Next, mga Ka-dangz, yung ilalagay natin, which is yung new product na ating itatry today. Of course, the Imagic Professional Cosmetics Eyebrow Mascara. Thank you for this, Sis Irisy from IC TV.
pinadala niya sa akin po mga ka-dangz, no? Alright, this is the packaging. And dito yung effects, long-lasting and rich colors, easily change the color of eyebrow to match the perfect hair color and makeup. Soft eyebrow colors just like it comes from your own, so natural. Special brush design is suitable for anyone to correct the eyebrows, mga ka-dangz. And usage, brush from the head of brow to the end. Alright, so para makita natin yung effect ng after and before and after effect ng ating kilay, kasi hindi ko pag ginalaw yung kabila ko mga ka-dangz. And dito is nandito yung mga ingredients and then distributor mga ka-dangz. Alright, let's open this. So here it is. Ayan siya mga ka-dangz. Let's open. Parang to siyang mascara. Blush mascara. Parang amoy tinta. Konting-konti lang na amoy tinta. Let's shake muna mga ka-dangz. Sobrang liquidy niya na parang mamasa-masa yung ano niya mga ka-dangz. Ayan o. Ayan. It is color brown. In the shade number 3 pala. So, meron tong shade. Lagay na lang natin yung mga available shade nito. I need to search the shades of this brow mascara. And let's put it, mga ka-dangz. Ayan. Bakit itim? Anong nangyari sa kilay ko? Diyos mayo ka marimar naman, oy. OMG. Ayusin natin yan mamaya. Alright, so yan. Kanina brown pa siya. Ngayon, nalagyan ko siya nito. Look at that. Ang kapal. Alright, so nagiging makapal na siya and medyo yung ano dito is sobrang dumi na. And yung trick natin dyan mga ka-dangz is we are going to clean it mga ka-dangz. We're going to clean it gamit yung ating concealer. Of course, wait, ano ko muna kayo ilapit. Ayan, masyado pala kayong malayo kanina. Hindi ko kayo maabot. Ayan, we're going to use our concealer, mga ka-dangz, and of course, a small brush para malinis natin yung edges ng ating kilay, mga ka-dangz. Alright, here we go. Alright, pag-usapan natin kung bakit merong brow mascara mga ka-dangz, no? So, it helps your kilay, especially katulad sa kilay ko na makapal. Yung mga hair strands ng kilay natin, pinuput in place niya yon mga ka-dangz. That is why yung brow mascara is
very useful din pagdating sa kilayan mga kadangs. And of course mga kadangs, it leaves your brows na yung mga product na nilalagay mo or yung pagkilay mo, it will give you a long lasting na magstay siya. Yeah, magstay siya ng long lasting dyan sa yung kilay mga kadang. So yun yung use ng brow mascara mga kadangs. And yan siya. I will just update you later kung hanggang kailan siya mahuhulas. Ayan, kasi I think pang matagalan to kasi hirap niyang matanggal. But yeah, I think nice naman yung kilay ko. Nag-flick naman. Pero medyo mahirap lang talaga siyang ilagay. Yeah, so for my final thoughts, I will just be back mga kadangs later. So, meron pa siyang mga tira-tira dyan, no? So, medyo mahirap siyang tanggalin ng soap. We need to use a micellar dito para matanggal talaga siya totally. But yeah, that's it for our review sa ating brow mascara mga kadangs. And thank you so much for watching sa review natin. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please do hit the subscription button and of course the bell mga kadangs para ma-notified ka if ever mag-upload ta og video diri sa atong Inday Kuradang channel. And see you na lang sa ating next video mga kadangs.